Yes, so magandang umaga sa ating South Central Mindanao. So live po tayo ngayon dito sa ating studio kung saan magaganap ang kakaibang talent na ipapakita ng ating mga madlang nag-audition pala. So ngayon mga madlang people is ipagkilala natin ng ating mga beloved judges. Unahin na natin si Madam Ashley. Kaway-kaway naman dyan, ma'am. Tingnan natin ang mga tao. Then, siyempre si Madam Ashley people is galing pa ito sa Parañaque City. And marami pong salamat sa pagdalo nyo dito sa Mindanao, man. Isa pong karangalan po sa amin yun na dumating kayo dito at safety and healthy. So, okay. Nakikita na naman natin na sa kanyang katawan is talagang healthy talaga. Then, si Ma'am Ashley ay 25 years old. Na Bisaya ko ma'am, kay Bisaya wala naguro kasabot atong mga judges kay Bisaya ni nagtagalog ko pagkasabot ra man kag Bisaya ma'am, no? Okay, si Madam Ashley natawo atong 1997 October 21 sa dito sa Inverness Street sa Hapsay o kuan. Then si Madam Ashley is Bachelor of Science and Secondary Education. Nakahuman po siya sa kurso nga doctor. Nakahuman po dusab siya sa nurse. Usa siya karon ka judges na to. Ato siyang Tagalog palakpak, Madam Ashley. Then musunod guys ang ato nga ikaduha nga judges kani di na ko magtagalog kay Bisaya ni siya. So kung makita niyo si Bisaya, gwapa. Ay basta Hilongga gwapa, basta Bisaya. Sige, gwapa lang gihapon. Si Ashley, si Madam Ashley dahil. So, kanya itong ikaduhang judges, si Ma'am Grace Padrigo Gokong. Tama ba ko sa pangalan ni mo, ma'am? Okay, usa ka pila ilagay niyo to, ma'am? 26. 26. So, 26 years old, usa ka lumulupyo sa Barangay Canapulo, Bansalan, Davao del Sur. Natawo siya ni adtong Enero 1, 1998 guys. So natawo siya ni adto. Usa siya ka Master of Degree in Bachelor Secondary of Education Police Station and no other than Madam Ashley Padrigo Gokong. So ready na po ba kayo sa ating mga contestant ngayon, ma'am? Yes. Ang ating po introduce ang ating one. Pag hindi nyo narinig or hindi nyo nagustuhan ang kanilang presentation is maaari nyo itong please try, ma'am, kung okay. Yes. You also. Kapag hindi nyo narinig or hindi nyo nagustuhan yung mga performance ng ating mga contenders, maaari nyo po itong pindutin. So, ngayon, ipakilala natin ang ating mga isa sa mga auditionalists galing from kakaibang-ibang barangay or lugar. So, hindi na tayo pahuhuli. Tawagin na natin Percy. Please welcome. So, bali, unahin na natin si Giveheart. Please welcome Giveheart Iting. So, Giveheart, no? Isa pong kung bakit natanggap dito is pasado ka sa ating audition. So, anong feeling ngayon? Kinakabahan ka ba? Or Sobrang kaba ko, sir. sobrang kaba. So, bakit ka kinakabahan? Ano bang feeling sa first time mo ba? Kasi hindi ko alam na matatanggap ako dito. Okay, so First time mo. Hindi mo inasahan na matatanggap hindi ka ko dito sa inasahan. kuwan. So, galingan mo, Giveheart, ha? Good luck to you. Ilagay mo sa isip mo na 1 million pesos ang kuwan. So, guys, please watch this. Guys. Okay, ma'am. Down. You and let's go and love and down. You's going down and love. Woo! It's just down and when the time you will love. Giveheart, ang atin pong mga judges ay professional judges yan. Hindi natin, wala pong dayaan ito, fair lang po lahat ito. Kaya, Giveheart, wag na po kayong umiyak, Giveheart. So, bali, meron ka naman ring panalunan. Uuwi ka na hindi luhaan. So, bali, may napanalunan ka rin. Ang ating pong judges is professional judges yan. Walang dayaan dito, fair po yung lahat. So, pwede ka na pong tumabi, Giveheart, para makapag-prepare ang ating next contender.
na si Gifford, no? So, ang ating susunod na sasangla sa ating contest ngayon, please welcome Jamie Pansukala Ayok. Ayan. Galingan mo! Hi, sir. Oh, so, Jimmy, kumusta? Ay, okay, sir. Medyo kulba kayo. Ganda ng buhok mo So, si Jimmy, balita ko is kinakabahan raw. Kinakabahan ka ba? Sobra talaga, sir. Yun. Ipakita mo talaga yung best mo kasi ganun talaga yun pag first time mo ba, diba? Sobra. Okay, first time ni Jimmy. So, Jimmy, good luck to you. Isipin mo na 1 million to. So, please watch this, guys. Na, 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 na. Na, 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 na. Kumas. Jimmy. Professional atong paan. Wala Okay, tayo sir. daya. Wala tayo daya. So, thank you kayo, Jimmy, no? Tayo, kunyaray mo hang kuan na presentation. So, dili ta maglangan, guys. Atong sama ko ng sapiro na ato ang ikatulong sasangka sa ating content. So, please welcome Ron Injanon. Ron, kumusta? Okay lang po, sir. Mukhang masigla ka ngayon. Ready ka na ba sa mag-perform? Yes, sir. Ready na rin ang ating judges. So, galingan mo ron ha. Good luck to you. Thank you, sir. Eyo, eyo, eyo. Eyo, eya, eyo. Eya, eya, eyo. Eya, eya, eya. Eyo, eya, eya, eyo. Sir, sorry sir. So, nakita naman natin at narinig ron, no? So, pasensya na talaga ron. So, ngayon, di na tayo magtatagal. Tinatawagan ko ang ating lahat ng ating contestant to be front and front. Go in front, di ay. So, no? Ato ang napakinggan ng paminaw ng komento sa itong mga judges karon pinagi sa ginapakita ninyo nga talent. I-share ninyo. So, by the way guys, thank you for ato dire then nagpakita sa inyo nga talent. Thank you. Kanang- Thank you also. Thank you so then, much. Jimmy, Gifford, and Ron. So, atong paminaw ng comments sa itong mga judges karon. Unahon na to si Madam Ashley. Okay, Ron, okay na to siya, pero nalang siya gamay nga kulang. Kang Gifford, kanang, dili siya mo atubang sa kanang mga judges, mura siya kulba-kulbaan niya. Katong kang Jimmy, kay murag, kanang ni, kuha na siya gamay nga pagkanta niya, murag na ulahi lang siya sa kaning yang gitara. Kanala akong istorya. Okay, ako naman okay, Ron. Overall performance is good, but the problem is kanang dili siya focus sa iyang trabaho. Then kay Gifford also is di na ko masabtan ng iyang lyrics. Then kay Jimmy is kanang medyo ulawon siya. And that's all. Thank you. So, shout out di ay kay Pastor Reggie Boy Candel sa Tagum City, Davao del Norte. So, shout out. Then, shout out kay Pastor No. Shout out din kay Ritzy Lasdoque from Minglanilla, Cebu City. Then, kay Celso Benitez, shout out. Shout out rin kay Jojo Y Mix. Shout out kay Cecil Todio from Jinsan. Shout out kay Renante Kuwait from Cebu City. Shout out kay Grace Sardido di ay. Shout out din. Shout out kay Elayang ng sa Davao City. Then shout out kay Leo Helene from Pasanting Border. Shout out kay Kamasil TV. Repeat Talandag ng Davao City. Then shout out kay Jubilin Rigaton from Basi Antipolo. Shout out kay Marvin Karaoke TV from Bacolod City. Kay Cassandra Bacon, shout out. And shout out kay Nelvin Muhammad, kay Rins Kanja, kay Sobi, and then kay Trixie. Shout out kay Trixie o sa mo pong pamilya din sa mga mama. So kana lang guys, sa gusto magpa-shout out. Ay shout out kay Ariel Del Socorro, gisapot kay Gilongka bilang boarding house, no. So laban lang boy. Then kana lang guys, sa gusto magpa-shout out is comment lang mo diri nga video yun. So signing.